diskarte na hindi maarte. Manguan mi karon, mang-harvest mi gulay, tapos mga bono mi sa humay. Nya karon ori sa mi diri kay kanang magsuri-suri sa mi ilawom sa mangga kay maayo diri kay hangin-hangin kay gikan pud mi nang harvest og gulay ganiha ba. Karon mang-harvest sa pud mi usab diri sa nami harveston na atsal, pipino, og unsa karon? Okra, Sitaw. og sitaw. Karon ni ano Atsal diri? po. Atsal. Atsal. Namitas kami ng bunga ng atsal. Yung ani kabugnaw ang Basta nga among gipuy. mabugnaw o Ano po? badyang. Badyang. Mo ni ang badyang. Pero dili makaon ang kuan ani, dili makaon iyahang unod kay kasi makatiyan badyang. Makating badyang. Makati ang badyang. Ano? Oh, Mamita sa tayo mamita ng sa gulay. gulay. Makulay ang buhay. Kulay ang buhay. Kulay ang buhay. Yun ani Makulay. kasaya dinhi sa aming bukid. Ang saya-saya. Kahit gulay, Makulay ang buhay. oh, ito ang pipino ni Kasisi. Ito ang pipino ni Kasisi, oh, ang laki. Bago lang ito nagbunga. Ito pitasin ko. Pitasin ko. Oh. Konti lang ang pitasin namin kasi magpitas pa kami ng atsal at saka sitaw. Pitas pa kami ng atsal, sitaw. Ito ang daming bunga ng atsal namin ito hinog. Pitasin namin ito. Kasi pag ito kung bilhin ito sa palengke ang mahal. Ang mahal-mahal. Ang mahal ng kilo. Pero dito pag may tanim ka, May aanihin. yan, may anihin. Ito ang kasister na Pag wala ikaw tanim, wala ka madiskarte. Ito kasisi Oh, wow. Oh, ito hindi namin natin bilhin. Ang aming bilhin yun na lang karne at saka isda. Hindi namin magbili. Ito pa. Hindi kami magbili Meron ng pa doon. Mm. Meron pa doon. Isa. Oh, ang daming bunga. Libreng-libre na ang namin, lamas. Oh. Mayroon din kaming okra. Panggulay lang ito. Hindi ito pangbenta kasi ito man ang unang bunga. Kailangan Kailangan pitasin kasi ito ang gulay sa aming bukid. Tingnan mo mga kasisi. Oh. Mahal ito sa palengke. Pero dito, masin lang. Pipitasin lang. May lamas na tayo. i-try namin kasi mag-Tagalog kasi maraming nagsabi sa amin pwede ba daw kami magsalita ng Tagalog pero Ito. pwede naman pero konti-konti lang. Hintayin lang ninyo kasi mag-assemble pa kami ng Tagalog namin. Kasi Bisaya man kami. Ito kasi ang laki-laki. Ang laki-laki. Pitasin natin. Sitaw. Ay, pag ganyan kasi may bulak pa siya dito. Pag ganyan dahil magpitas ng batong. Ganyan. Oh. Kasi masira yan pag Mga kasisi, abangan nyo ha, mag-abuno kami ng palay ngayon. Mamaya. Nag-una lang kami ng pumitas ng mga gulay kasi baka nagpunan kami dito. Ito kasisi, gulay, libre. Libre ng gulay namin dito. Oh. ito ang palaya, hindi pa nagbunga. Hindi pa nagbunga.
Sa sunod na araw, maharbis na yan. Kunin mo ng lahat. Kunin mo ng lahat sa akin. Wag lang ang aking mahal. Kunin ko daw lahat. Ika mamatay ang puso. Ito ka. May ahas dyan. Malunggay. Malunggay. Talbos ng kamuti. Pang salad. Pang salad. Yung aninik. Pwede nito. Salad. Ito kasisi, mga kasisi, Ganyan kabayulit ang talbos ng Abangan nyo ha, mga next week, magmukbang ang mga kasisi. Mayroong mag-sponsor sa amin. Mukbang challenge. Ano ba ito? Parang itlog. Parang itlog. Mayroong sitaw. Wala na tayong bilhin. Karni na lang mga kasisi. Mayroon pang tambal na animix. Ang laki-laki naman. Kunin mo yan. Kunin ito. Birahin mo. Hanggang dyan. Okay. Ito. Kasisi, Wow. Hindi ko yan nakita pag yung isang araw nandito kami. Nandito pa yung glutamate. Dito. Tambal lang sugar. Saka high blood. Ano yun kasi say? Sugar. Saka high blood. Glutamate. Ay, may ahas! Huwag naman ganyan, ahas. Ang palay namin. Daming bunga. Yan ang palayan ni Kasisi. Bukas mag-ani kami. Ito mga first week sa amin. Busy ni mga next month. Busy na kami kasi marami na kaming anihin. Ngayon, relax muna kami. Nandito pa kami sa gulayan namin kasi wala naman kami. Tapos naman kami pag Patapos linis. na kami sa trabaho, naglinis ng gulayan, naglilinis, pagkatapos mamimitas, naglilinis, mamimitas ng mga gulay. Ay. Siguro kung lahat ng tao marunong magtanim ng gulay, hindi na siguro mahirapan. Yan. Marami namang kainin. Dito Kapag sa amin, may- libre yung sudan namin dito. Yung bilihin lang namin sa palengke, isda at saka karne. Ito na ang napitas namin. Ito, patula. Ito, okra. Ito, sitaw. Ito, atsal. Ito yung hinog na atsal. Atsal. Yung pipino. May pipino pa kami dito. Cucumber. Pipino, cucumber. Pipino, cucumber. Pala namin ngayon. Yan. Uwi na kami sa yung sa bahay kubo namin. Kami dito, magkwentuhan kami. A few moments later. Hello mga kasisi! Ni anak po may nagpakaon ni pantat. What? Ay, Tagalog pala. Tapos nag-request ang aming isa kakasisi nga magtagalog. Okay. Tagalog pa rin tayo ngayon. Ni apod mi, naglabay na pod mi og tinaisa manok.
Oh, ang ako pong isa kakasisi kay nag. Ay, sorry. Hello. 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 Ako sana hugasan dito kay mo. A few moments later. Yan na po ni sa batungan sa among isa kakasisi. Nag-harvest sila. Una na sila tinapok diri oh. Batong pamor. Batong pamor. Wow, doha nakatapok inang batong oh. Daghan sila harvest karon mga kasisi. Oh. Tara akong isa kasisi oh. Ako dulo kay karon ko nabot. Nagsayo ni dapat yung daghan kay like. Tapos ito batong pamor. Okay na tapok. O kasisi, kumusta naman imong harvest ngayon? Ha? Mabuti man. Maraming Bunga. bunga ng bitay dito sa batong. Ay yung ay sitaw pala. Sitaw pala. Sitaw. Yun pala sitaw, hindi pala batong. Ito nag-assemble pa kami sa aming Tagalog kasi hindi pa kami mag-street mag-Tagalog kasi Bisaya kami. Oh, maganda yung ay sitaw. Wow. Mas daghan ni Rono kasisi. Mas marami ngayon. Mas marami. Okay. Si Kasuso oh. Ang partner ni Kasisi. Si Kasuso nag-harvest food siya. Batong. Mayroon lang nag-ipalit og kuan. Ano mo? Kanya, pagkahapon litson-litson. Ganito pala ang buhay namin sa bundok, bukid.